Okay guys, good morning, good morning. Papunta tayo ng guys, emissionan. Papa-emission yung truck natin guys. Number 9. Ito ang hawak natin guys, number 9. Dito pa tayo sa bahay guys, sobrang traffic. Papunta tayo ng bayan ng Lingayen guys, doon sa Boulevard, sa may Astro. Emission testing. Guys, kasama natin yung kapatid ni Engineer Jocelyn. Yan, si Johannes Alam. Yan. Siya ang guys, siya yung katiwala ni engineer na maghawak ng pera dito. Kaya laging kasama natin. Yan. Okay. Yan. Sobrang traffic guys, oh. Sabi. Ano ba yan? Ano nangyari sa'yo, Lingayen? Ba't ang traffic mo? Yan guys. Dala natin yung dump truck guys. Number 9. Okay. Dito pa rin tayo ng Lingayen. Sobrang traffic. Ano sama yung mo yung medyo ay. Oo nga eh. Ano siya ka na tao? Oo. Sama yung dito. Yung mental, tulak mo lang tan. Hi guys! Okay guys, na-miss natin yung truck. Mahaba-haba yung bakasyon natin guys. Gumalaga tayo sa mga beach dito sa Pangasinan. Kaya, yan guys, na-miss natin yung mag-drive ng truck. Papunta tayo ng emission guys. Magpapa-emission tayo ng dump truck natin. Babiyahe tayo ng Bacara, Ilocos Norte guys. Yan. Siguro mga 14 hours yung biyahe natin doon guys. Mula San Jacinto hanggang San Jacinto Pangasinan hanggang Bacara, Ilocos Norte. Mga 14 hours din siguro, 15 hours ganun. Kasi hindi natin pwedeng i-diretso yun guys na biyahe. Kailangan papahingahin natin yung truck kasi mainit yung gulong sasabog. Kahit gaano kakapal yung gulong mo guys, pagka long distance, tsaka mainit yung karga mo, tatagos doon yan sa ilalim guys, sa gulong natin. Yan. Shout out sa mga kasamahan kong drivers. Shout out sa inyong lahat. Si Boss Bob Octet, Bernabe Octet. Shout out sa'yo ha. Babe ko lang dyan. Okay guys. Yan, masyadong busy yung taong yon. Okay. Ito tayo guys, Sobrang traffic dito guys, Sabi, ganito na yung Lingayen ngayon guys. Ang oras pa lang is alas 8. Ganito naka-traffic. May mga dumadaan na sa gilid guys, Yan. Yung mga tricycle guys, Puno ng mga estudyante, late na yan mga yan. Anong oras na? Sobrang traffic. Ganito yung Lingayen ngayon. Yan Paakyat pa lang tayo ng tulay ng Lingayen guys. Yung maliit na tulay. Iisa lang pala yung tulay dito ng Lingayen guys. Ito lang. Paakyat pa lang tayo, Ganito nakahaba yung traffic guys, Doon sa likuran namin guys, masyadong mahaba na rin guys, Yan nakikita nyo yan sa side mirror.
Yan guys, oh. Haba na rin, oh. Nakikita niyo yan sa side mirror na yan. Mga hanggang bahay na rin siguro yan guys, doon sa may junction. Sorry. Bulol-bulol eh. Wala pang almusal eh, yan oh. Ano? Ah,